welcome sa YouTube channel ko. And for today's video, medyo interesting yung pag-uusapan natin. Kasi ang topic natin ngayon is ano ba yung mga travel and health restrictions na dapat nating alamin bago tayo umuwi ng Pilipinas. So, huwag na nating patagalin, umpisahan na natin. Okay, so yun na nga. Like I promised, dun sa una kong video, ito na yung second upload ko. So for those na hindi pa nakapanood ng unang video ko, ililink ko na lang po yung video sa description box ko. I'm sure marami po kayong matututunan doon sa pagbubook ng flights natin sa mga travel agencies online para hindi po tayo mabubog. Now, explain ko na lang sa inyo, bigyan kayo ng konting information about dun sa flight ko, which is next week na po to, actually. So, ang flight ko is going to be on May 2nd. So, Monday po yun. Ang place of origin ko is going to be Montreal International Airport. And then, magkakaroon po ako ng connecting flight sa Amsterdam, Netherlands. Ang connecting flight wait time ko po is 13 hours and 20 minutes. And then, right after that, meron po akong stopover sa Thailand, Bangkok. Pero, hindi na kailangang bumaba ng eroplano kasi yung stop na yon is just to refuel the aircraft. And then, right after that stop, diretso na po yung eroplano natin, papunta na po ng NAIA, which is Manila, Philippines. Now, yung pauwing flight ko naman po is same lang din. Ang pinakaiba lang po talaga is yung wait time ko sa Amsterdam, mas maikli na ngayon, which is going to be 8 hours and 15 minutes only. So, mas mabilis yung flight, pero parehas lang din naman po. Okay, so kapag nag-book na po tayo ng flight natin sa isang travel agency or yung nag-book na ako sa Cheapo Air, makaka-receive tayo ng email galing sa kanila saying that we wanted to remind you to check all applicable COVID-19 policies that may affect your upcoming travel. To get started, please type in your origin, destination, connection, and passport country as well as your vaccination status and dates of travel in the link below. So, ito pong sa email na makikita natin dito, which is yung confirmation na receive ko sa kanila, meron po tayong makikitang hyperlink dito wherein it will lead you to another website or to another screen wherein iaalaw po tayong i-enter yung mga information na kailangan natin ilagay dun sa travel natin. So, in this case, kung makikita po natin, ang nilagay kong information is, of course, place of origin ko, which is gonna be from Montreal International Airport. And then, yung connecting flight ko is in Amsterdam. Tapos, ang destination ko naman is in Manila. Now, ilalagay din po natin yung date ng travel time natin or travel date po pala, which is May the 2nd. Tapos, yung return din, hingin din nila yung information. So, same lang din, like what I mentioned kanina. Amsterdam din yung connecting flight ko. And then, return flight ko naman is on July the 24th. Okay. So, may maglalabas po na hyperlink dyan sasabihin yung restrictions. So, ito na po yung information na kailangan nating malaman. So, like what is written here, most travelers from Montreal with proof of full COVID-19 vaccination can enter Philippines via Amsterdam. But there are restrictions. So, ayan po yung kailangan nating malaman. Merong restrictions sa COVID, sa quarantine, at iba pa. So, isa-isahin po natin. So, kung makikita natin dito, since Netherlands yung maging connecting flight ko, transit is allowed with restrictions. So, kung gusto po natin makiting restrictions, just click on the details. So, yan. Kung mababasa naman po natin, makikita natin dito na travelers from Canada are allowed to transit through the Netherlands as long as they meet any of these conditions. So first off, unang-una po, kailangan fully vaccinated travelers. Okay, importante po yan. So, fully vaccinated po, dito po sa Canada, nakakuha na po tayo niyan. Tapos, susunod po dyan is, yung requirement po natin is travelers going to EU or Europe or Schengen country must show permission to enter that country and stay in the transit zone of the airport.
So, hindi po applicable sa akin yan. Kasi ito pong information na to, ibig sabihin po nito is magtatagal po tayo sa Europe, which is hindi naman po applicable sa akin kasi ang flight ko is just a layover. So, hindi po ako dyan. Hindi applicable sa akin yan. Ang applicable po para sa akin is itong ikatatlo na nakalagay dito is travelers going to a non-UE and non-Schengen country must have a confirmed outward flight ticket, and they must stay in the transit zone of the airport and transit in a maximum of 48 hours on their way to a non-EU country. So, non-EU country po, ang destination ko is Manila. So, good thing naman po sa nakalagay dito kasi ang nakalagay po kasi dito, para hindi ka na kumuha ng visa sa Europe, ang kailangan po na maximum wait time natin or pagstay natin sa airport po ng Amsterdam is a maximum of 48 hours po. Good thing po kasi ang wait time ko po dun sa flight ko is 13 hours and few minutes lang po ang itatagal ko doon. So, pasok naman po ako. So, hindi ko na kailangan kumuha pa ng, um, ng visa para lang po mag-connect ng flight ko pauwi ng Pilipinas. So, yun po guys. Dapat po may consider po natin yung wait time natin. Okay? So, yung next naman po is yung mandatory proof of vaccination for transit. So, yun nga po. So, for fully vaccinated travelers from Canada, must bring proof of vaccination to transit via the Netherlands. So, proof of vaccination is valid only if it has passed 28 days after the vaccination schedule of a single dose and this single dose has been administered or the vaccination schedule of 2 doses and both doses have been administered 14 days before. So, hindi ko na po babasahin lahat to kasi once naman po na nag-book po tayo ng ticket, magkakaroon po tayo ng opportunity na basahin at tignan po yung mga mandatory proof of vaccination for transit na restrictions na kailangan nating alamin. Tapos yung last naman po, you may not be allowed to leave the airport or designated isolation area. So yung sinabi ko nga po kanina, kung layover po natin is going to be in Amsterdam, which is isang layover lang, isang connecting flight lang, hindi po tayo allowed lumabas ng airport. Kasi unang-una po, pag lumabas tayo ng airport, i-require na po nila na magkaroon po or kumuha po tayo ng visa, which is yun po yung tinatawag nilang Schengen visa. Lalo na kung hindi naman po tayo PR or national ng Netherlands. So sa Philippines naman po, ang mga requirements po nila is travel is allowed with restrictions for vaccinated travelers. So, dito po sa screen natin, sa binigay sa atin na link, click lang natin yung details dyan. So, kung babasahin po natin dyan, malinaw naman po, fully vaccinated travelers aged 12 years and older are allowed to enter the Philippines. So, please check the documentation, quarantine, or testing requirements before traveling. Travelers under the age of 12 years traveling with their fully vaccinated parents are also allowed to enter the Philippines. So sa akin po, wala naman po tayong problema kasi ako po vaccinated po ako. At saka nagkaroon naman po ako ng certification galing po sa Canada. So kapag fully vaccinated po tayo, sa Pilipinas po, no quarantine required na po. That's the good thing. Kaya importante po, kung balak po talaga nating umuwi ng Pilipinas, siguraduhin po natin yung mga nandito po sa Canada, pinag-iusapan po natin, na makuha po natin lahat po ng vaccine na yan kasi napaka-hassle po talaga guys kung hindi po natin kukuhanin yung vaccine. Dahil unang-una, kapag hindi po tayo well vaccinated, kailangan pa po nating mag-quarantine sa Pilipinas. Pero kung fully vaccinated po tayo, self-quarantine lang po ang kailangan natin. So, disiplina lang po. Siyempre, kung hindi naman tayo i-require na quarantine sa Pilipinas, para na lang din po, to assure lang po na wala po tayong nakuhang COVID or wala po tayong virus na makakahawa po sa mga makakasalamuhan natin, gawin na lang din po natin yung self-quarantine. Alright, so ngayon naman, next naman topic natin is yung COVID-19 testing sa Netherlands. So, according po dito, no proof of negative pre-departure COVID-19 test results required. So, ano ba ibig sabihin yan? So, as what is written here,
Travelers changing plane in the Netherlands are not required to provide proof of negative COVID-19 test results as long as they depart a maximum of 1 day without leaving the airport. So good news po yan. Guys, ibig sabihin, hindi na natin kailangan kumuha ng another COVID test exam. So alam naman po natin yan, dalawang klase lang yan, yung antigen at saka yung RT-PCR. Basta lagi po nating tatandaan, pag nandun po tayo sa Netherlands, kung nandun po ang connecting flight natin, hindi po tayo unang-una pwedeng lumabas ng airport. At saka dapat po, ang maximum depart time po natin, yung maximum na magstay po tayo sa airport nila, is going to be 1 day lang without leaving the airport. So, hindi na po tayo i-require ng anumang test. Ang pinaka-importante lang po talaga dito is yung test po na gagawin natin prior to our departure from Canada. Yun po yung importante. So, good news to, hindi na po tayo gagastos. So, malinaw naman po, nakasulat dito. Hindi tayo lalabas ng airport at saka hindi na po tayo magte-test. Okay, so isusunod naman natin yung COVID-19 testing naman na nire-require naman sa Philippines. So, ang nakalagay po dito, proof of negative pre-departure COVID-19 test results. So, click lang natin dito yung see details. Ayan, so babasahin ko po. Nakalagay dito, travelers are required to provide proof of a negative COVID-19 RT-PCR or antigen test result. The RT-PCR test must be taken a maximum of 48 hours before departure from the first country of origin in a continuous journey to the Philippines. The antigen test must be administered by a healthcare professional in a healthcare facility, laboratory, clinic, pharmacy, or another similar establishment a maximum of 24 hours before departure from the first country of origin in a continuous journey to the Philippines. So, travelers who have a connecting flight through another country on the way to the Philippines who exit the airport during their connection or are admitted into another country during their travel are required to take a new COVID-19 test in that country. So, like I mentioned po kanina, kung meron po tayong stopover or layover sa isang country, like dun sa flight ko po, is meron akong stopover sa Netherlands, importante po, hindi tayo lalabas ng airport. Kasi unang-una, hindi na po tayo i-require na kumuha pa ng another COVID test result. So, keep in mind po, always keep in mind, hindi po tayo pwedeng lumabas ng airport sa connecting flight natin sa another country, which is sa Netherlands po, sa case ko, at saka hindi na rin po tayo i-require na kumuha pa ng visa. So, yun na po yung lagi natin tatandaan. So, pagdating po natin ng Philippines, for as long as yung proof of negative departure natin is na-upload na po natin, which is doon nga po nilalagay doon sa healthcare pass natin, na gagawin po natin yun at least 3 days before our departure from Canada, okay na po sa Pilipinas yun. So, meaning, hindi na rin po tayo i-require ng another COVID testing. So, mas mabilis na po, mas tipid na rin po para sa atin. Okay. So, ang discuss ko naman po is yung forms and documents. Pagdating naman po natin sa Philippines, okay, which is, yun na nga po yung ating magiging final destination. Alright, so, makikita po natin dito, Philippines, final destination. So, travelers departing from Quebec airports require proof of vaccination. So, pag kinlik po natin yan, makikita natin, yun lang din naman po yung information na ilalagay natin. Kailangan po talagang ipakita po natin proof of vaccination natin, which is yun nga po yung certificate na binibigay sa atin once po na-complete natin or fully vaccinated po tayo. So, dito po sa Canada, nabigyan na po tayo nan kung kinuha po natin yung mga vaccines na yun, kumpleto na po tayo niyan. Makaka-receive po tayo ng email galing po sa Canada na pwede po nating i-print out at saka i-access din po online yung certification natin that we are fully vaccinated. Okay, mandatory po kasi talaga yon. Mandatory po na kailangang ipakita po natin talaga yung proof of vaccination. Kasi doon po talaga nila makikita whether kailangan po ba nating i-quarantine, which is yun po yung required or mandatory quarantine pag hindi po tayo fully vaccinated.
Pero pag hindi po tayo fully vaccinated, kailangan po ng required na quarantine. Pero like I said, kung well vaccinated po tayo or fully vaccinated tayo, self-quarantine lang po pagdating natin ng Philippines, which is 7 days lang. So, yun na nga lang po, papasok na lang po din yung disiplina lang din po natin sa sarili natin na iwasan po natin munang lumabas-labas, tsaka makisalamuha po sa mga kamag-anak natin kahit excited na tayo para lang malaman talaga natin na wala po tayong COVID at hindi po tayo makahawa. Okay, so next po is yung mandatory contact tracing app. So, nakalagay po dito, travelers are required to download and register an account in the Trace contact tracing app prior to entering the airport. So, travelers without a phone may get a unique QR code from a malasakit health test. So, kung meron naman tayong mobile phone, kung may mga cellphone naman po tayo, bago po tayo umalis ng Canada, pauwi po ng Pilipinas, guys, siguraduhin na lang din po natin na i-download na po natin yung app na yon. So, hindi naman po siya mahirap gawin. Kung Apple users ka, nandito naman po. Pag kinlik natin yung link na yon, kung Huawei user ka, kung Samsung, kung Apple, madadownload po natin yung Trace contact tracing. So, madali lang naman pong gawin yan. Okay, so kung wala naman po tayong cellphone or kung option po natin talaga na wag pong i-download po yung app, okay lang naman din po. Kasi according po dun sa nakalista po sa information dito, bibigyan naman tayo ng special QR code, which is manggagaling nga daw po yun dun sa Malasakit Help Desk. Okay? So sila po yung tutulong sa atin about that. So next naman po, ang pag-usapan natin is yung mandatory health declaration form. So according dito, travelers are required to complete the One Health Pass form a maximum of 3 days before their arrival in the Philippines. So yan, isa pa pong requirement kasi meron po talagang mandatory health declaration form na i-click po natin. Makikita natin dito, all we need to do is to click this online. So, yan po, pag kinlik po natin yan, lalabas dito, paalala. So, yan, may Tagalog, meron pong English. So, ang nakalagay po dito, the accuracy of the information and personal data you will fill in through this portal is your sole responsibility. So, i-complete lang po natin yung mga information na yan. So, click on OK, done and close. Okay, so, click lang natin yan. So, like I mentioned guys 3 days before our travel, gawin na po natin to para hindi na po tayo ma-hassle sa airport. Para mabilis na po yung paglabas natin ng airport. So, sino po bang gustong magtagal dyan? So, ito, yung mga simpleng information lang din naman po yung nakalagay. So, nakalagay dito, when are you arriving in the Philippines? Tapos, lalagay dyan, select type of port of entry, passport type, etc., etc., yung mga dates. So, mga simple details lang po about our flight. So, madali na lang po yung i-fill out. So, since ngayon po, fini-fill out ko, tinatry ko, hindi po ako ina-allow ng system kasi very smart yung system nila. Nadidetect po kasi na hindi pa 3 days prior to my departure. Kasi ang departure ko po is going to be on Monday. So, medyo malayo pa po, hindi ko pa po yan pwedeng gawin. Basta po tatandaan natin, pwede po nating i-fill out yung form na to at least 3 days before our departure. So, ito naman po, next, mandatory health insurance. So, nakalagay po dito, travelers are required to present a health insurance policy that covers a minimum of 35,000 USD for COVID-19 treatment for the entire period of their stay in the Philippines. So, details and exception. So, this requirement does not apply to Filipinos and non-Filipino nationals, spouse, and or children of a Filipino or a former Filipino national traveling with them with balikbayan privilege. Next, non-Filipino travelers entering Philippines through other than visa and Ukrainian passport holders, diplomats and government officials. So sa akin naman po, kasi Filipino citizen po ako, Filipino passport holder pa rin po ako, hindi ko na po kakailanganin pang kumuha pa ng mandatory health insurance. Pero po i-explain ko lang po kasi marami po akong kilala na Pilipino na nakatira po dito sa Canada na Canadian citizen na po. At sa sobrang busy po ng life nila dito sa Canada, nakakalimutan na po nilang
importante din po pala na mag-apply tayo ng dual citizenship. Kasi like in this case po, kung uuwi po tayo ng Pilipinas ulit, gusto po natin dalawin, makita ulit yung bansa natin, magkakaroon na naman po tayo ng problema. Kasi hindi naman po problema, pero para lang po hindi na tayo ma-hassle pa sa mga health insurance na additional na gastos pa, mas okay na po kung may time tayo, i-process po natin yung dual citizenship natin. Yun naman pong pagkuha po ng dual citizenship po is sa mga next or upcoming videos ko po i-discuss ko yung information na yan. Okay? So, ito naman, lastly, I think last na po yata siguro to, additional information naman sa Philippines. Okay, so nakalagay po dito, mask and face shields are mandatory in some settings. So let's check on the details. Click lang po natin yan. So it says here, travelers must wear masks and face shields in some public places. So kung makikita po natin makikita natin sa Pilipinas sa mga news po, makikita naman natin na nakamask pa rin po yung mga Pilipino. Compare po dito sa Canada, di ba just recently po, hindi na po mandatory na gumamit pa po tayo ng mask, di ba? It's like an option na lang or it's your choice na lang whether you still wanted to wear the mask or not. Pero sa Philippines po, kailangan po kasi tayong mag-mask. Yung face shield po, hindi po ako sure dito. Pero since magta-travel po tayo ng Philippines, para lang din po sure tayo, hindi naman po siguro mahirap. Magdala na lang din po tayo ng face shields. Mura lang naman din po yung face shields. Actually, kung dito po, makakabili po tayo ng murang face shield. Diyan lang po sa may Dollarama. Murang-mura po, dali na lang natin para ready. Yung mga ganyang mga dalahin naman po, pwede namang ilagay sa hand carry natin o yung carry-on baggage. Okay? Para lang handa tayo at hindi na po tayo maabala. Alright, so ngayon po, ititake ko yung opportunity na to para i-discuss po sa inyo kung ano po ba yung mga naririnig nating RT-PCR test at saka yung antigen or yung rapid test na tinatawag nila. So, yung dalawang test po na to, ito po yung mandatory health test COVID requirement po sa lahat po na magta-travel, be it international or domestic. Kailangan po talaga to. Ngayon, i-explain ko po sa inyo ano po ba ang pagkakaiba ng RT-PCR test sa antigen. So, mag-umpisa po tayo sa RT-PCR test kasi yung RT-PCR test po, halos lahat po ng mga bansa sa buong mundo, ito po talaga yung test na tinatanggap compared po dun sa antigen. Okay, so yung RT-PCR test po, itinatawag po nila tong golden standard to detect coronavirus kasi ito po yung pinaka-safest way to know kung infected ka po ba ng coronavirus dahil sa high sensitivity test po niya. Ito po yung test wherein yung nakikita po natin sa mga TV or sa mga YouTube wherein meron pong long stick na ini-insert po sa ilong natin. And according po dun sa research na ginawa ko, 8 to 10 centimeters po yung lalim nun, yung inaabot po sa ilong po pag pinapasok. Kaya po halos lahat po nakikita natin sa mga TV or sa YouTube na parang nasusuka-sukar, naiiyak-iyak po. Kasi napaka-uncomfortable po talaga nitong test na to. Pero, uncomfortable po siya, pero sigurado naman po talaga yung result nito. Kasi lahat po ng result na nakukuha ng RT-PCR test po, swak talaga at 100%. Yung sa antigen po kasi, meron pong mga pagkakataon at may mga news po ako nabalitaan na nagkakaroon po ng false negative result. Kasi nga po, low sensitivity test po ang antigen. Now, may mga downside naman po yung RT-PCR test. Ang unang downside po niyan is, unang-una, yun nga po, uncomfortable siya kasi ang haba po ng stick tapos ipapasok sa ilong nyo. Secondly, yung longer wait time po ng result ng RT-PCR test po is mas mahaba compared po sa antigen. Sa RT-PCR test po, ang wait time po natin is a minimum of 6 hours up to 8 hours waiting time po yung result niya. Tapos, ang pinakamatindi naman po na difference between RT-PCR test at saka po yung antigen or rapid test is yung presyo po. Kasi ang RT-PCR test po is mas mahal compared po sa antigen or sa rapid testing. Kasi po, nakita ko naman po yung reason bakit po mas mahal siya. Dahil unang-una, mas accurate po, mas safe po, at mas nakaka-detect po ng coronavirus na nasa katawan natin
compared po sa antigen dahil meron po akong, like I mentioned, yung mga nabalitaan ko sa mga news na kapag antigen test ang kinuha mo, low sensitivity test siya, nagkakaroon po ng false negative result. So ito po para sa sarili natin at saka para na rin po sa mga taong makakasalumuha natin pag dumating na po tayo sa bansa na pupuntahan natin, like sa Pilipinas. Tapos naman po, kapag kumuha po tayo ng test na ganito, like yung RT-PCR test, yung test result po is meron po tayong option to ask the representative or nag-a-assist po sa atin sa clinic or sa laboratory na i-forward po yung test result natin directly sa email. So as as what was advised to me or yung sa mga napapanood ko po, na kailangan po at least magbigay tayo ng 2 email address. Kung hindi man natin ma-receive dun sa isang email address, nagkaroon ng problema, nagkaroon po ng glitch system, at least may backup email po tayo. So keep in mind lang, tandaan lang po natin, at least 2 email address. Hindi naman po necessary, pero para sure lang po tayo na makuha natin yung result. Now, like what I mentioned po, yung RT-PCR test po talaga is yun po yung nire-require talaga. Nire-require po talaga ng halos lahat po ng bansa. Swak po ito sa mga travel plans natin, mas lalong-lalo na po if we have enough time to prepare and to schedule our RT-PCR test po para po sa travel natin. Now, i-discuss ko naman po yung antigen. So, yung antigen, like I mentioned, is also known as the rapid antigen test. So, ang maganda po sa rapid antigen test, mabilis po ang result nito. Within 30 to 1 hour lang, pwede na po natin makuha yung result. Ganun po kabilis tong antigen result. So, may email din po, same thing. Pwede rin po natin sabihin sa laboratory na pinuntahan natin na i-forward po yung test result natin directly sa email natin, at least po 2. Now, mas mura po ang antigen compared sa RT-PCR test. Pero po, like I mentioned, low sensitivity siya, minsan nagkakaroon po siya ng false negative result, at ang downside po nito is ito. 24 hours lang po ang validity ng antigen compared po sa RT-PCR test. Ang RT-PCR test po kasi, ang validity po nito is umaabot ng 48 hours. So, para po dun sa mga flight itineraries na kinuha natin, na may mga layovers na umaabot ng 18 hours, 13 hours, like in my case, na meron po akong layover sa ibang bansa, mas preferred ko po na kuhanin ng RT-PCR test kasi ang expiry po niya is 48 hours. Kasi po, yung validity po niya, very important po kasi lalo na kung nasa ibang bansa ka, palipat-lipat ka ng airport. Dahil pag palipat-lipat ka po ng airport, meron pong possibility na kuhanan ka ulit ng test, which is gusto po nating iwasan yan. Kaya at least, ang makukuha po nating test is yung mahaba na, yung RT-PCR. So ako po, yun po yung nire-recommend ko. Ngayon, kung sa mga tao naman po, minsan hindi nila natotolerate yung malaking stick na tinutusok sa ilong mo na ganun kahaba, ang antigen po kasi hindi naman ganun kahaba. Parang mas maliit po yung stick na pinapasok po sa ilong, which is mas comfortable po compared sa RT-PCR. 1 to 2 centimeters lang po ang lalim na inaabot ng stick para lang po makakuha pa ng sample galing po sa ilong natin. So, yun lang po yung mga differences po ng mga test na to. Pero pares lang din naman po yan. Parehas po ng COVID testing yan. Basta make sure lang po na sa bansang pupuntahan natin, ano po ba ang nire-require? RT-PCR po ba or antigen? Pero sa Pilipinas po, ako po ang mas okay po, RT-PCR na po ang kuhanin natin. So once nakuha na po natin yung result by email, yan po yung pwede nating i-upload na po sa One Healthcare Pass natin na gagawin po natin once nakuha na natin yung result. So kapag nakuha na po natin yung result natin ng RT-PCR natin or antigen, automatic po dapat i-upload na po natin yan sa One Healthcare Pass po natin. Okay, so since anticipate ko naman na kukuha naman na talaga ako ng RT-PCR test, naghanap na ako online kung magkano po ba yung magagastos ko kapag kumuha na ako ng RT-PCR test. Para lang sure. So, kapag sa airport po tayo, so say for example, sa airport po tayo kukuha ng pre-departure COVID-19 screening, meron po silang available doon na rapid RT-PCR test. Makukuha po natin in an hour lang. Ganun po kabilis yun.
kung sa airport po natin gagawin. Pero, ang cost naman po is 299 Canadian dollars. Approximately po, totoo yan, 1 hour po, makukuha na natin yung result. So, yung service po, available po siya by appointment. So, should you decide na kuhanin po ang RT-PCR test natin mismo na lang sa airport before your flight, ngayon pa lang po, kung meron na kayong itinerary na book, is magpa-book na po kayo or magpa-set up na po kayo ng appointment because it is mandatory. Meron din po silang rapid antigenic tests sa airport and mabilis po, compared naman doon sa RT-PCR, 25 minutes lang makukuha mo na agad yung result. So, nakalagay po dito, sa Montreal Airport, service available by appointment only. It is recommended to book an appointment at least 3.5 hours before your flight's departure time. 3.5 hours po, hindi to. Sa antigen, sa rapid antigenic. Sa RT-PCR po kasi, at least 4 hours po. So, may mas minimal lang ang time na i-allow natin for antigen. So, ganyan po. Ibigay dun sa rapid antigen natin, nasal swab. So, same thing, appointment is mandatory para po magkaroon tayo ng reservation para makakuha tayo ng spot. Okay. Now, kung meron naman tayong oras, meron tayong few days to allow before your travel to do the screening, pwede naman po. Sa airport, mas lower po ang cost. So, ang cost po, kung sa airport tayo kukuha at hindi on the same day ng travel natin, say few days before, at least yung screening po natin is few days before our flight, ang total cost po ng PCR test natin in 24 hours is 199 Canadian dollars. So, PCR test result naman po for 48 hours is 149 Canadian dollars. Antigenic test naman or antigen test result naman po in 24 hours makukuha natin is 99 Canadian dollars. So, mas mura po. Compare naman dun sa same day ng flight natin, mas mabilis nga lang pero mas mataas naman po yung presyo. So, same thing lang din yan. Nasal swab, tapos free multi-level parking for 90 minutes. People with or without an appointment are accepted. So, reserve your spot. So, para sure lang po, whether you take the antigen an hour before your flight or yung few days before the flight sa airport, kailangan po nating mag-set up ng appointment. Okay. So, namamahalan po ako dun sa ino-offer na RT-PCR test or antigen test po sa airport. Kaya naghanap po ako online. Meron po ba akong mahanap na clinic or location po na accredited naman po na gumagawa po or gumagawa ng mga ganitong test at a lower cost. So, may nakita po ako, ang pangalan niya is PCR Test Montreal. So, nakalagay po dito, MTL-PCR, Private COVID-19 Test. Ang nakalagay po dito, the most affordable and accurate PCR COVID-19 test in Montreal. Get your PCR test results in less than 12 hours and this one is located in downtown Montreal. So, yan, chinek ko po. Meron silang walk-in test. So, good naman kasi nakalagay all administered tests and the labs where the tests are undertaken are Health Canada and Santé Quebec approved. So, they offer the best prices po. So far po, nung nag-check ako, kinumpare ko mga prices po ng mga PCR test po, same day result. Ito po, makikita natin, $84.99 per test. So, saan ka pa? So, bakit hindi po natin ito yung kuhanin natin? Ang nakalagay naman dito, PCR test, same day results. Tapos, ang nakalagay pa po, the most accurate test available and we will provide you results in the same day, guaranteed, or it's free. So, yung mga dapat po natin i-consider kapag kukuha tayo ng mga COVID testing, mga location na i-consider natin. Una-una po, dapat Health Canada and Santé Quebec approved test. Same day result siya. So, request or the results will be sent via email from 6 p.m. to 8 p.m. on the same day, valid for international travel, best price available in Quebec, and documents with results provided for travel.
Tapos nagbibigay din po sila ng QR code if you still need that. So makikita po natin dito, it is located in downtown Montreal. So address po is here. Hindi po to sponsored, pero dito po kasi ako nagpa-book. So ngayon po, nakapagpa-book na po ako ahead of time. Since ang flight ko po is on May the 2nd, Monday, open po yung clinic nila ng Sunday. So mas okay po na ginawa ko yung RT-PCR test ko po at least one day before my travel. Binook ko po siya bago po magsara yung clinic. Kasi according dun sa information ng clinic na to, nagsasara po sila ng 2 p.m. eh. Sunday po, sarado sila ng 2 p.m. So nagpag-book po ako a few minutes before po magsara yung clinic. Pero don't worry, kasi kahit ganun magsasara sila ng 2 p.m., makukuha pa rin po natin yung test result natin on the same day, which is going to be emailed to you. So, yun lang po. Ito lang. Gusto ko lang pong i-share. Kung gusto po nating makatipid, try po natin to. Tawagan natin. Wala naman pong masama. Kaysa naman po gumastos tayo ng mga PCR testing po sa airport na napakamahal po. Mas okay na kung mas makakamura tayo. Parehas din naman po ng result. Okay, so yun na guys. So wrap up ko na tong video ko. Medyo mahaba na siya. So sana yung mga diniscuss ko today, sana nakatulong po sa inyo. Mas lalo na po sa mga kababayan po natin na magta-travel po next week, in 2 weeks, or next month. At least handa po tayo kung ano po yung gagawin natin. At yung mga dapat natin i-consider bago po tayo umuwi ng Pilipinas. So, on my next video naman po, i-upload ko naman or i-video po natin yung actual test ko na po na gagawin ko po, which is going to be this Sunday. Kasi excited na rin po kasi talaga ako eh. Uuwi na po ako ng Pilipinas. Marami na po talagang kailangan gawin bago umuwi ng Pilipinas, pero kahit gano'n po ka-hassle, kahit gano'n po kahirap, ang daming preparation, magpapak pa po ako ng gamit, bibili pa po ako ng pasalubong, masaya naman po ako kasi alam ko po na makikita ko po ulit yung mga kamag-anak ko, pamilya ko na nasa Pilipinas. So, yun lang po. So, if you like my video, like what I always say, please give it a thumbs up. Subscribe na rin po sa channel ko kung nagustuhan niyo po yung content ko. And hit the notification bell para po every time na mag-upload ako ng mga new videos is mabibigyan po kayo ng notifications so you can watch it right away. So again, thank you so much for watching and have a great day. Bye!